next fight natin guys is ito. Yung salmon na black na yan sa itong dilaw na OS. Paano natin guys para makita na. Na OS talaga siya guys. Next bite. Yan. Okay. Game. Ito yung salmon. Yung OS naman is nandun na. Ito lang na OS. Okay. Laban natin guys. G na to G. Tatalikod sa amon. Tatalikod. Guys, tingnan nyo guys ah. Malaking salmon to guys. Pero yung OS yung gano'n na din kalaki. Tapos pareho po sila ng likod. Kasing layo po sila ng likod guys. Mas makapal lang talaga ng paa yung salmon. Sa galamay mas lamang tong salmon guys. Pero makikita natin kung kayanin. Ba, laglag yung salmon guys. Laglag yung salmon. Buwan natin pangalawang beses guys ah. Ito naman palakarin natin ng OS guys. Buwan natin guys. Laglag talaga sa amin guys. Wala pa naman. Hindi na kaya yung OS size natin guys. Kaya pala. Expected yun mga sir. Yung salmon natin is tinatalo ng OS size. Tapos mas malaki pa rin yung salmon guys. Ayun o. Yung OS ba yung salmon guys. Kaya ba nila? Hindi kaya. Ang laki guys oh. Yung gano'n kalaki ito guys. Tapos tinatalo ng OS. Condition ng mga ito guys ah. Hindi ako makapaniwala guys. Salmon